Sige. Sige. Huwag mahiyang magtanong. Ayan po si Bangbang. Si Nathan Cute Vlogs. Ayan, hindi niya nakalimutan yung kanyang pinanggalingan. Kung saan ay yan. Ayan po, may asong pasunod-sunod. Ayan. Nga? Ayo. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Kalingap, daan muna tayo sa isla ng Macpid kung saan ay dadala ni Bebang ng bigas yung kanyang kamag-anak dito sa isla ng Macpid. Alright. Ayan mga kalingap. Ano, susundin daw dyan? Susundin? Susundin? Huwag na tayo bumaba. Ano? Ha? Kung nandito na. Oo. Kung wala pa, hanapin pa yun. Kung hindi naman na-contact, kaya signal, hanapin na lang. Paano na? May pangalan na ba? Hanapin na lang daw yung pangalan. Pangalan ng ano? Ano pangalan? Eduardo? Eli Esperanza. May napkin. May nap na saan? Ang linaw mga kalingap ng tubig oh. Parang tubig alat siya. Hala, nakabang na sila oh. Ito na oh. Baka yung nakamaron. Ay, may hawak ng cellphone. Marisa Barcaga. Oh, ayun oh. Ayun oh, yung nakamaron. Hindi mo makilala? Magkapot na lang po, boss. Ha? Kapot na lang. Ayun. Kung kisisay na. Tara. Kaya si Mang Tanong. Ayan, iba na natin si Bangbang. Yung bagas. Yung bigas. Hello, manay. Parang isla baga to, ano? Barangay Macpid. Ayun. Nakasama namin. Umahon galing ilalim ng dagat. Si Sagap. Yan. Binisita ko yung Si Kabayaw. binisita ko po yung mga alaga kong mga pating. Malulusog. May pusa kayo dito? Ay, Kilala daw? Una City. Naku, layo. magbubuhat ka. Wala din siguro na contact. Sa Suna City daw. May ano na pala to, city na pala to mga kalingap. City na pala to, city. Suna City. May City. Sige. Sige. Huwag mahiyang magtanong. Ayan po si Bangbang. Si Nathan Cute Vlogs. Ayan, hindi niya nakalimutan yung kanyang pinanggalingan. Kung saan ay yan. Ayan po, may asong pasunod-sunod. Ayan. Nga? Ayo. Suna City. Ayo. Magandang araw po. Ayo. Ano ba sabi ko yung magandang araw? Magayon na araw po. Magayon na daw. Yan, may susok. Doon sa Suna City. City na yung city. Ito may kuryente dito sabi na. Marisa. Mapid. Suna City. Nakasagap. Kalampitos. Panghiyaw. Siya po si Voltron. Si Voltron. Voltron na buka pa. Si Kabayaw. Ayun po, pagod na si ano. Nakaano pa po siya, nakachinelas. Ayun na. Invisible. At ngayon po ay pumunta kami dito para maghanap ng piso wifi. Bibili lang po kami ng suka. Dito sa balik.
Sa baryo ng Nasama natin, nasama Mapia. Adun, iwan na tayo nun. Tuna City. Tuna City. Sona City, Kalamba City. Naga City. Tuna City. Ayun. Ayun. Saan tayo bibili ng isda? Magtatanong kung saan bibili ng isda. Harayon pa? Ayan po, malayo yung ano. Yung syudad. Pero dito na kami diretso. Dito na lang. Dito natin magkaragi. Ito pa yung syudad ng city. Ay, syudad pala ng Sona. Sona City. Syudad ng Sona. Dito po pag minsan nagsasalita si Duterte, Sona. Ayan, my God. Kaya ang beauty ko. Sira ang beauty ko. Taga-Tumalitat din pala. Dala mo yung gamot mo. Ayan, mga kalingap, may kuryente pala dito. Ibig sabihin, nakapasok dito ang motor o sasakyan. Hindi. Yan, highway yan. Ano ba ganyan? Natin yan kanina. Oh. Highway run! Ito na po. Yung highway dyan. Ay, kayo po yung Sona City? Dati Dahil ikaw po ay masorteng napili ng aming gamang Kay Itbulaga po. Tan. Itbulaga! Itbulaga. Ay. Copyright. May signal pala dito, Nay. Yun, na Jessica Soho ba kayo, no? Ay, yung ano. Yan. Ayun, ito po yung Portable na, no? ito po yung pinakita sa Jessica Soho dati. Ang taho mula sa Palawan. Batangas pala, no? Tapos ginaya na. Ayun, ang layo po ng Sona City. Nagdaan muna kami sa Naga City bago makarating sa Sona City. Arayo. Ayan po, mag 8 minutes na nabuhat-buhat ni Padi. Ni Tan Cute. Ayan, mayroon po pala ditong kubo. Tsaka Skyway. Ay, Sky Direct pala. Ha? Ayo. Ayan. Ayun. Isang magandang araw po sa ating lahat, mga kababayan, mga kalingap. Si Makaribanin do. Ha? Ang kaiban? Ito po, may natong natin tanim si nanay. Kulang na lang po dito nyug. Mga taga-sign ka mo? Ha? Mga taga-sign ka mo? Sa Naga City, kaya pumunta kami dito sa Sona City. Hindi na po masubog sa arong. Gusto mo? May kape. May kape. Dapat ng kape. May kape. Ibig sabihin, mali yung kanina yung maulog. Kung sa maulog ta pala natin, hindi na matatagpuan. Hindi. Buti na tinawagan ko si Carmina. Id pala. Map-id pa. Kaya pag nangyari yun, mani. Mani. Dumaan lang kami kasi pupunta kami doon sa saan yung isla yun? Eduardo. Banban. Si Banban. Sa Banban Isla. Banban Island. Ha? Si Banban. Si Banban pala yun? Hindi Banban? Si Banban. Ah. Ang Banban. Udog. Mabuto ng kwento. Si Banban yung pag-alagala dati sa sa harap ng tindahan namin dati si Banban. Diyan sa may harap dyan. Dito sa may sa may. Udlok. Teren. Ito tayo at sinto kayo ba? Sige, batalyon. Bunso. Ayan, mga kalingap. Kapatid niyo po siya. Yung asawa niya. Ito yung Diyan ni Sheila. Si Sheila Batalyer. Kaya Batalyer ang tawag ko doon. Batalyer apelido. batalyer. Di man kami Apelido na. magtatagal tayo. Mag-ano, punta pa kami doon sa ano. May bangka ka na. Ganoy ka no? Naglangoy lang. Naglangoy. Kami naging ano. Pupunta po kami ng si Banban. Tapos, Sibalban ka mo. Ay po, nagbigay si pang-ayuda. Yan po, kabay si Nathan Cute. di mabalik ka. Paghali ni Dudu man sa si Banban, mabalik na. Hindi, babalik din. Doon kami matutulog. Okay naman yun dyan sa Banban, di ba? Matutulog kami dyan. Mayroon doon na may mga tinik na yung parang bula-bula sa dagat. Kinakain pala. Sabi, yung mga Oh, yung kulay itim baga? tayong. Sayong, sarap ba ganyan? Lasang itlog. Sige po. Hanggang sa muli. Paalam. Paalam po samantala. Pag dalawa Ayun. kayo ulit dito.
Sige. Pag Laya na po mo. sa isang buwan, hanap tayo ng tios dito sa sunod. May mga tios po ba dito? Marami. Hindi kami Tara. tipos. Hindi, may tindahan. No? Hoy, ano lang yan? Eh po. Pang ano, libangan lang Hindi na kami makakalabas. Nakalak na. Na checkpoint. O kaya saan dyan po namin. Uh, Po itong tindahan yan. Ayan. Sama pa ako? Lumayas ka dyan. Kami lang ni ate kasi dito pa kayo. Ayan na oh. Sila para makita niya kung ilang naman para padala niya yung ano. Uglok. Maglaro sa... Habo ko na. Ayan mga kalingap si binalikan niya yung pinanggalingan ng asawa niya at kanyang tinulungan. Ayan, salamat po mga kalingap. Yan. Si Nathan Cute. Bye-bye. Yan. Una ka na. Hintayin na lang ito. Hintayin ka na lang kita doon. Ayan po si Robocop kasama namin. Si Pangyaw. Saan ka po mag-welding? Mag-welding. Sa ilalim ng dagat. Welding machine. Yan na sir. Hali. Yan. Sige, Tubos pa paspas. kayo dyan. Mm. Bagong huli yan ngayon. Kararating pa lang. 150 yung talagitok din, 150. Pwede makabakal ng isang guhit. Isang guhit. Isang guhit. 1 kilo? 140. Di 2 kilo na natin. 2 kilo. Di 280. Yun na kasi pan-deliver ko sana yan sa Tamban. Para sa laman yan ng... Di ba baonin lang naman namin papunta doon sa ano? ihawin lang. Manyan sa... Mga kalinga. Pwede mahiling. Saan ba yun? Para hindi ka na magduman sa tamban. Ano no? Saan papunta? Hindi kaya. Ha? Saan papunta tayo? Si Bambam. Si Tamban. Banban. Ito ihawin natin no, para magbitapang tayo mamaya. Ayun oh. No? Tapos madikdik tayo sili. 2 kilo ng malaking tulingan. 2 kilo lang na yung ano namin. Opo, baonin lang kasi namin Babaw dyan sa niya. si Bamban. Tulingan na. Ano to, sariling huli nyo talaga na eh. O pigbakal nyo din. Pigbakal nyo din. Bangka na yan. Diwa manay maring. 2 kilo. Ayan o. Tumatalon-talon pa po. Oh. Buhay na buhay pa. Pirang kilo Ano na kayo yun. saglit doon sa barangay? Ano lang doon ang lago? Alagbok? Dos. Manay maring. Yung. Diba plastic? 140 lang kilo kaya. Pero pag yan, nasa... 2 kilo na. Napatawag kami sa barangay ng Lagunoy. Mapid. Ayun. Habo ko na. Habo ko na. Mapid. Mapid. Mapid baga? Hindi man mapid. Ayun po. Dapat may ano dash. Ano? Dapat may dash ano. Dito mapit. Lipo. Kasi kaya tayo maglalagbo kasi tayo'y sampid dito sa mapid. Ako ang unang maglalagbok. Yan. Pangyan. May tilapita. Panggatin niyo tayo. Gusto mo ito? Pangulam mo tayo, ano? Ipritos mo saka ano? Adobo. Saan ka ba nakastahin mo ito? May harap mag-gate. Ha? Tulong harap mag-gate. Nanghuli kami doon sa ano? Sa salong. Sige tayo, salamat. Team Kalingap dance, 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 dance.
Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap, sa pagkalinga sa tuwa si Lola Damian ay napapainda.